Hello, good morning. Good morning, guys. Shout out ko kay Erika Imbang. Wala lang, gusto kayo na ko yung hello, good morning. So, today, nagluto ko Yung sa style ana, basta Bisaya ang luto, Bisaya na siya. So, 9 point ni siya. Oh my God, hindi na ako na-sponsor ang lulunga cooking oil. Lahi ako sponsor, charot. Probably kami binasa ng cooking oil, kaya mag-oil lang hindi na siya diyan. Dapat siya mag-oil. Whether he likes it or not, he has to oil up. Okay, so that yung cellphone batong pang vlog eh. mga bazay. Kailangan kaya akong ako ang routine. So, hindi ko magluto kung kapuyin ko. So, before ko mag-work, ang akong morning say, alas 11. Kaya panggabi mo, gulang ang trabaho. So, karon nagluto ko. Hindi ko magluto. Pero karon magluto ko kaya akong, ako ang hinapag sa Ginoo. Kaya ako sa YouTube, sa mga pang dinner niya kagahapon. Loy sad, napura na siya tinawag sa warma pag hapon. Pero ginagawa ako sa baon pag maabot ko mga around 11 p.m. Para mag-adobo ko. Inanay din ang mga life din. Pagkaon, magluto. Usually, what we cook will last around 2 to 3 na kanang kaunan sa ref. Nag-init na lang kasi na yung mga times na hindi ko gusto magkarang lihok. Gusto lang yung magkahulay. Pag walang nilinin na balay, okay siya yung pills. Praahin din ang life din ang balhin. Babalhin ko is tulog or something na mas barato. Dati barato kayo ng balay. Hindi kami nagpo sa pera. Pero, kung na dito dahil, inilawin ito sa mga up-up. Pero wala yung up-up. Siguro na ako. Maulog sila natin. So, dito sa mo, kay Murag lang ako mong up-up. Wala kayo tiwong. Anyway, tao kay ko pasalamat at yung balay namin sa ibang kami na-save okay, basta sa mga matuay na rin ihon niwit sa mga matay sa Dubai makabaluman tips sa mga matulun ni ayaw kayo mag-talk sa ng donations sa inyong balay. Look for a comfort, but not necessarily na kailangan din mag-spend mag-mahal ka ayos sa bilis sa practical. Pila lang atong solidarizay, diba? Hindi pagawa ng solidarizay, hindi na napain mo, diba? Shout out tayo kung sa ko ang friend na si Jenny sa Maris Cameron. Pagkakul kayo ang vlog. Ako gagagag. Ano lang nabigyan ang vlog? Lingaw lang ba? Hindi po tayo mag-edit. Experience na ako mag-edit. Edit doon ang pilingan ako. Experience na ako sa edit and edit. Tamad ko mag-edit. Kaya pagkabot ako sa trabaho na luto sa mga YouTube ako. Anyhow, practice makes improvement. So, looking forward to that. So, balik pa, pag ma-brown na ni, kasi malate ko dahil. So, balik ma-brown mo, hindi ko magluto pag tayo to work. Anyhow, we'll be right back. Asa di mo tanaw din. Anyhow, we'll be right back. Or diha di mo tanaw. Essentially, Manukon. Yeah. So, this is, I'm cooking Humba Bisaya style. So, I'm speaking Bisaya para charot lang. Hindi ko ba mo kayo mag-Tagalog. Nag-Bisaya lang po kayo. Para lang ko na kung mag-Bisaya ko para mas mahumba Bisaya. Brown na siya. There. Pag brown, like about 3 minutes, i-drain ako yung oil. Then we put the ingredients together.
sugar. When they created algebra, built the pyramids in Giza or painted the Mona Lisa. You weren't there. When they first made paper or built the amphitheater, when they calculated gravity. Added already the pineapple juice with the chunk. So, kung kita na juice. Bitanggalan ako ang sabaw kay parat ko siya. Sir, yung sinasabi niya po, in behalf for... So, pila na siya ka minutes? Around 35 minutes yata siya na atin niya. And now, it's ready. See? Pwede na siya. Pero kung gusto mo, if you would like it to be more, less pa ang iyahang sauce, you can do salt. Gusto na ako sa i-plating. Di ba mag nito plating there, eh? Gusto yung ginabutan mo naman sa kanon. And then, dadin sa... Luto na ang atong, so this one, Humba Bisaya style. See? Okay, kita ninyo. Lamikan tambok dahil gigipaitos na dahil. Okay, ready na ang bahaw. Yeah. So, kauno na nato itong giluto. Here, hindi ako ni kaon sa kwarto. Mas comfortable ko dali kayo man. Tanaw ko YouTube and at the same time, wala lang, gusto ko dali. Sige lang, don't worry, hindi ko mag-usik. Kaya ma-award na po ko. Okay. So, let's eat. Abot na pag-mukbang. Fairness. Pilit man. Let's try this one. Tama. Thunder. Lalaki sa Indian ano. For sure. As in, expectations versus reality, there are times na naluto ko sudan. So, dalit ako, gabiin na. Hindi na ako makahumok dahil kaya yung sudan pag-abuntag. Ng baon. Ano kayo? This one's perfect. What's in your mouth? Bye guys! Mag-prepare pa ako ng gusto after. Bye! Love you all!